is a Flip Music exclusive. Yeah. Tara. Sumama ka sa akin. Welcome back to my channel mga tropa. So ngayon nga, kikitain natin yung isa sa mga nag-PM sa atin na kukuha ng waffle Nike waffle na size 10. So yung size 10.5 nakuha na agapon, pinalalamove ng mga isang tropa natin. Pinadala natin sa may Valenzuela. Ngayon, kikitain natin yung kumuha ng size 10. So tara, dito sa may Jollibee, welcome Rotonda. Tara, samahan nyo ako. Hi! So pupuntahan nga natin, out na tayo sa ating office around 6 o'clock, 6:30. So kikitain natin yung kukuha ng isang Nike waffle, isang katropa natin na sana mapasaya natin siya rito sa Nike waffle na bibili niya. So tara, samahan niyo ako. So malapit lang office ko rito sa San, paglikog lang. So tara, puntahan natin yung tropa natin. So nandito na tayo sa Jollibee, welcome Rotonda. Hintayin lang natin yung katropa natin na kumuha ng Nike waffle. Tara, hanapin natin yung tropa natin. Gaya natin itong Nike waffle. Tropa, ikaw ba? Ito. Oh, shoutout ka muna. Ito yung tropa natin nakakuha ng swerte, nakakuha ng same price na waffle Nike. Size 10 yan, tropa. Okay lang ba, sukat ka lang? Sige, sukat mo tropa, no problem. So pag hindi ka sa kanya tropa, marami naghahanap ng size 10 pa, pwede natin ibigay sa iba. Wala nang problema yon. Free sukat yan tropa, no? Free sukat. Sakto? Sorry sa mga nagpi-PM pa. May nakakuha na. Anong pangalan mo ulit, boss? Edmond. Oh, si tropang Edmond nakakuha. So yung mga nagpi-PM, sorry, nakuha na ni tropang Edmond. Kaya magkala mga tropa, pag nakakuha pa tayo ng mas mura, PM nyo lang ako. Bibili natin mga mura, wala lang tayo masyadong budget, kaya apat lang nakuha natin, di ba? Mga slides pa. Sige, no problem. Nalisan na ako ni tropa. Galing ka pa Makati, no? O, Makati pa. So nagkita kami rin sa Welcome Rotonda, malapit na mo office ko. So okay lang. So sana supportahan nyo yung channel natin, subscribe nyo and share din para dumami yung mga tropa natin. So tropa, 1.5. Oh, may tip tayong 100. Boss, maraming salamat. Ingat. Good deal. Okay. Shoutout. Shoutout nga pala dun sa sa Metrobank. Oh, Metrobank. Okay, boss, salamat. Thank you. So mga tropa, puntahan natin yung unang nag-PM sa page natin para mabili niya ang Nike waffle size 10.5. So ito na nga, yung isang tropa natin taga Valenzuela ang nagwagi dito sa content natin na same price lang kung ano yung mabibili ko rin sa Sports Central Outlet. Kung 1,000 lang siya, 1,000 ko bibigay. So ito na yung unang tropa natin maswerte na nakakuha ng waffle Nike. Pupunta natin siya sa labas. Pinalalamove na lang ng tropa natin from Quezon City to Valenzuela. So yung lalamove ang mag-pick up sa atin. So nag-usap na kami sa messenger, nag-PM siya sa akin na doon na kami mag-usap. So nag-down siya sa akin ng kalahati dun sa Gcash natin. So good deal naman.
maayos yung naging kausap natin. So I hope napasaya ko sila rito kahit sa simpleng paraan na ito na same price na binenta ko rin sa kanila yung mga nakuha natin sa Sports Central. So kung may mga budget na sana tayo, kukunin ko pa lahat ng mas mura pa sa mga gandang shoes eh. So ito na nga, yung si Kuya Lalamove, siya ang magdadala sa tropa natin sa Valenzuela ng 10.5. Yan. So ito na nga si Kuya Lalamove, dadalhin niya sa pinaka-swerte natin tropa sa Valenzuela. Ito, maraming salamat tropa, God bless. So mga tropa, meron pa tayong tatlong slide, size 10, 11, saka 12. Yung mga gusto pang bumili, PM nyo lang ako, last na to. Ito yung last na nakuha ko after natin mamili. Kumuha ulit itong 10, 11, 12, second batch na to. Yung mga hindi nakakuha sa atin, so ito yung pagkakataon nyo, meron pa tayong tatlong pair ng slides dito, size 10, 11, and 12. So open natin. Yung pagkakuha kasi natin tropa ng mga slides na karaan, na sold out agad sa atin. So ito na. So nakakuha tayong panibagong batch. Yung mga gustong mga size 10, 11, 12 dyan, PM nyo lang ako sa page ko, Lakbay ni Trooper. So doon na tayo mag-usap, kaibigan. So kung di ka pa nakapag-subscribe tropa, please subscribe, click the notification bell para updated kayo sa mga video ko. Paki-share na rin mga tropa yung mga video natin. So maraming salamat, God bless.